Wala. Ano? Nagsuka ka na yata. Oh! Oo nga, rinig namin. Suka. Kasi isda din. Ito lang kami. Bigwas ng bigwas. Ano na? Type na type nito, muscle ko. Beer na lang yung ininom na. Oh! Belo. Yung ginagawa niya. Oo! Tinatawag ako. Ano yung pinapakita mo sa akin? Muscle. Ano dyan na Muscle. sinisa? Ano? Ang dalagin din yan. Tingnan sa'yo. Oy! Putang ina, titingnan mo ito! Nabigyan mo yung Gusto mo makita? Kita mo, anipis niyan, pero makita mo yung muscle. Gusto mo makita? Gusto mo makita? Tingnan nga, ano mo nga. Wow! Ay, tingnan mo naman! Chat. Nalampasan niya.